So dito ang pag-aaralan natin paano mag-differentiate ng mga trigonometric functions, yung 6 trigonometric functions natin. So ano-ano yung mga derivative nila. So tignan muna natin to. Ito, ibig sabihin ito, the derivative of sin u with respect to x. So ang sagot doon ay cosine u du all over dx. So ito ngayon yung derivative ng sin u natin. Okay? So ito kailangan tandaan nyo to. Nung nag-aaral ako, tinandaan ko rin to, yung 6 trigonometric functions na to. Hindi naman sila mahirap din tandaan. So, pansinin natin dito, sin, tangent, u, yung mga derivative nila ay mga positive. So, tatlong positive, and then cosine, cotangent, at cosecant naman, tatlong negative. So, yung derivative ng trigonometric functions, tatlo ron ay positive, yung tatlo naman doon ay negative. So, bigyan ngayon tayo ng example. Y is equals to sin 5x. Find y prime. So, ibig sabihin, dinifferentiate itong y, naging y prime. Kung ganun, i-differentiate din natin itong sin 5x. Hahanapin din natin yung derivative ngayon ito. So, that is, ito ngayon, yung y naging y prime na. Y prime. Equal ngayon to sa, okay, tignan natin, sin 5x. Ang sin, sabi, sin u ay equal sa cosine u du dx. So, ilagay natin dito yung sin u. Ihiwalay muna natin dito yung, sin 5x. Sin 5x. So, napapansin natin dito, yung u niya, yung u nito ngayon ay equal sa 5x. Okay, so, ilagay natin u equals to, dito u, dito naman 5x. So, ibig sabihin, itong u tsaka 5x equal ngayon yan. Equals to 5x. And then, ano ngayon yung derivative? I-differentiate natin to both sides. That is, derivative ng u, that is du. Equal sa, i-differentiate din natin to. So, ito ay magiging 5 dx. Ayan. And then, divide natin both sides by dx. Okay. Ano ngayon yung derivative ng sin u natin? So, ito ay magiging equal sa, titignan natin dito, ito ay magiging cosine, sabi cosine daw, ito cosine nakalagay. Cosine u is 5x. 5x. And then du all over dx. Ang du all over dx natin ay 5. So, times 5. Ito ngayon yung sagot. So, pag lalagyan din natin dito, halimbawa ng dx ganyan. Ayan, parang patulad na sa ganito. So, ito ngayon yung sagot natin. So, input ngayon natin yan dito. So, medyo ayusin ko lang. Itong 5 ilagay ko sa harapan dito. Ito ngayon yung sagot. Okay. So, bago tayo magsimula sa pangalawang example, i-discuss ko lang muna to. Napag-aralan naman na natin to eh. That is, halimbawa, y is equals to. So, ito ngayon, kung i-differentiate natin to, ang kalalabasan nito ay using the chain rule. So, ito, magiging y prime lang to. Y prime. Equal ngayon to sa, ito ngayon mapupunta sa harapan, so 2, and then copy lang yung nasa loob, x squared plus 3x, ayan, alam na natin yan. So, ang exponent na nito ay 2 minus 1, so 1 na lang yan. And then, ano ngayon yung derivative ngayon ng nasa loob? Di-differentiate natin yan. So, ito ay 2x plus 3. So, ito na ngayon yung sagot natin dyan for this problem. So, ito naman, paano ngayon natin i-input sa calculator tong ganito? Cosine squared 45 degrees. Ayan. So, that is, ang gagawin natin dito, i-cosine muna natin tong 45 degrees. That is, cosine 45 degrees. And then, yung sagot na lalabas sa calculator natin ay ini-square natin. Ayan, ini-square natin. So, lumalabas ngayon, itong dalawang to ay equal lang. Equal lang sila. So, okay. So, dako tayo sa pangalawang example natin. Dito ngayon, y is equals to cosine squared 2x. So, ano ngayon yung y prime ngayon nito? So, okay. So, dito, y prime. Lagyan natin y prime. Derivative ng y is equals to. So, okay. Bago pala yan, ayusin pala muna natin to. That is, ito ay pwedeng nating isulat na squared. Ayan, yung kanina. And then, pag ganito na, tsaka na natin to i-differentiate. So, ito ay y prime.
is equals to chain rule. So 2 cosine 2 all over x. And then, ito magiging 1 na lang. So, ano naman yung derivative ngayon ito? So, okay. Tignan ngayon natin dito yung derivative niya. So, cosine u is equals to negative sine u du all over dx. So, lumalabas ngayon, yung u natin dito ay, so, ilista ko muna derivative ng cosine 2x. Ayan, derivative ng cosine 2x. So, yung u natin dito, yung u ay equal sa 2 over x. O kaya, ito ay pwede rin isulat na 2x raised to negative 1. So, yung derivative ngayon nito ay equal sa negative 2x negative 2 raised to negative 2 dx. du all over dx, du all over dx. Okay, so, ito nga yung cosine 2 all over x natin. Ang derivative ngayon nito ay negative sine u, so negative. So, ang u ay 2 all over x, 2 all over x times du all over dx. Ito. So, ito x yan. So, dalawang negative, so magiging positive yan. So, itong 2 all over x squared, hindi natin pwede i-multiply dito yan kasi ito angle to. So, ito ngayon yung derivative ng cosine 2 all over x. So, ito ngayon yung i-input natin dito. And then, ito, 2 all over x squared, tsaka to, pwede natin pag-multiply yan. So, ang sagot ngayon natin dito ay, so, ito ngayon yung sagot natin dyan. 4 all over x squared cosine 2 all over x sine 2 all over x. So, okay. So, dito naman for our third example, that is tangent cube 2x all over 3, secant squared 2x all over 3. So, paano ngayon natin to i-differentiate? So, ito ay product. Papansinin nyo, tangent times secant. So, product yan. So, gagamitan natin to ng product rule. So, ganito itsura ng product rule, di ba? So, yung f of x, yung original function, times the derivative nung isang function. Plus, ito naman yung derivative, yung f of x, f prime of x, times, minultiply naman siya sa original function na g of x. Ito, g of x. So, medyo mahirap isulat tong ganito eh. So, sabihin natin na, ang gamitin natin na ay u, tsaka v. Ayan. So, lumalabas ngayon. So, u times v prime, ayan, derivative ng v, plus u prime, derivative ng u, times v. Ayan. Medyo mas madali ngayon gawin to. So, okay. Ito ngayon yung gagawin natin dito sa part na to ngayon. So, sabihin natin yung u ay tangent cube 2x all over 3. Kung saan, pwede rin natin itong isulat na ito, ganito yung may exponent. And then, ano naman yung u prime ngayon nito? U prime. Seeing the chain rule, that is 3. And then, derivative ng tangent 2x all over 3. So, tangent 2x all over 3, lumalabas dito, yung u natin ay, u ay equal sa 2x all over 3. At ang kanya namang du, so, du all over dx ay equal sa 2/3. Ano ngayon yung derivative ng tangent? Tignan natin, ay secant squared du all over dx. So, derivative ngayon ito ay secant squared u, ang u ay 2x all over 3, du all over dx, that is 2/3. So, times 2/3 dito. So, ito, ilalagay natin to dito. So, 2/3, lagay ko sa harapan yung 2/3. And then, secant squared 2x all over 3. Ay, sorry. Hindi ko nalagay yung 2. May 2 pala dito. Kasi 3 minus 1, 2. So, ito ngayon yung u prime natin. So, medyo ayusin lang natin to kasi papansinin natin, pwedeng makancel ngayon tong 3 na to. 3, tsaka tong 3 na to. So, ang lumalabas, ang u prime natin, itong tangent 3x all over 3 squared. Pwede rin natin itong isulat na ganito eh. Tangent squared 3x all over 3. And then, ito ngayon as is lang. Ito, meron tayong u, meron din tayong u prime. So, gagawin din natin, ito naman, v naman to. So, gagawin natin v and v prime. Burahin ko lang muna itong mga to.
So, yung v naman natin, iset naman natin yun na ito naman, secant squared 2x all over 3. Kung saan pwede natin itong isulat na secant 2x all over 3 squared. And then, using the chain rule, so, 2, yung derivative ngayon ito, that is v prime. Ito naman using the chain rule. So, 2 secant 2x all over 3, tas 1 na lang. And then, derivative ngayon ng secant 2x all over 3. So, yung u natin dito ay 2x all over 3. Kung saan yung kanyang differentiating both sides, du is equals to 2 all over 3 dx. And then, divide both sides by dx. So, du is equals to 2 all over 3. So, yung derivative ngayon ng secant u, that is secant u tangent u, du all over dx. So, secant u, ang u natin, 2x all over 3. And then, tangent u, 2x all over 3 times du all over dx. Ito. So, multiply natin yan. So, ito ngayon, ilalagay natin ngayon yan dito. So, unahin muna natin ilagay itong 2 all over 3. So, okay, medyo ayusin na lang muna natin itong v prime natin. So, itong 2 tsaka itong 2 all over 3, pwede ko pag-multiply niyan. That is 4 all over 3. And then, meron na akong ditong secant 2x all over 3 tsaka dito secant 2x all over 3. So, ito ay magiging secant squared 2x all over 3. And then, itong tangent 2x all over 3 as is na lang yan. So, okay, meron na tayong u prime, v prime. So, i-substitute na natin yan dito sa gantong format natin. So, okay, dito nagkamali ako kanina. Ang nailagay ko dito ay 3x all over 3. So, 2 lang dapat yan. So, okay, ito. Ayos na. So, yung u natin, ayun ay, ito ngayon. So, tangent cube, 2x all over 3. And then, v prime natin, ito yon. So, copy natin, lagay natin dito. Plus, u prime, ito ngayon yun. U prime ito. Times v. So, yung v natin ay, ito ngayon yung v natin. So, dito ngayon yan. So, sorry, nagkamali na naman ako ng lagay dito sa for the v. Ang v natin ay secant squared 2x all over 3. Ayan yan, yung v na to. So, okay. So, pag na-input na natin yung ganyan, i-simplify na natin. Dito, pag sinimplify natin to, ito na mismo yung kakalabasan, yung sagot. So, that is, so okay, dito ngayon, pag sinimplify natin, dito muna tayo sa portion na to. So, tangent 2x all over 3, dito naman may tangent cube 2x all over 3. So, pwede natin pagsamahin to, magiging tangent to the 4, 2x all over 3, ito ngayon. And then, 4 all over 3, ilabas ngayon natin yan, 4 all over 3 dito. Tapos, secant squared 2x all over 3, ito ngayon. So, dito naman, sa part naman na to, itong dalawang secant, pwede natin pagsamahin, that is secant to the 4th 2x all over 3. And then, as is pa rin tong part na to. Ito. So, dito pwede nating i-factor out tong tangent tsaka secant. That is tangent squared 2x all over 3, secant squared 2x all over 3. So, dito, ang nasa loob na lang ay 4 all over 3, tangent squared 2x all over 3. So, pag ito kasi, pag minultiply natin dito, ito yung kalalabasan yan. And then, ito naman, 2 secant squared 2x all over 3. Pag minultiply naman natin to dito, ito naman yan. So, okay, ito na ngayon yung sagot natin. Ngayon naman, pag-aralan naman natin yung mga paano mag-differentiate ng inverse trigonometric functions, yung mga derivative ng inverse trigonometric functions. So, ito naman yung mga yon. So, pwede rin, mas maganda kung kakabisaduhin nyo. Pero nung nag-aaral ako, natatandaan ko yung prof namin, pinapasulat sa amin to sa papel pag mag-e-exam. Pinapasulat sa papel, and then, para kung makalimutan mo, titignan mo na lang kung ano yung derivative. So, maganda kung ganun yung prof nyo, mabait. So, ngayon, pag-aralan ngayon natin kung paano nangyayari. Derivative ng arc sin u. Itong arc sin u, parehas lang din sa yan sa sin raised to negative 1. So, dito, pwede rin ang tawag ay arc sin u. So, ganyan. So, pag i-differentiate ngayon natin yung arc sin u, ito yung inverse ng sin u. So, ito ngayon yung derivative niyan. And then, for the rest, so, bigay tayo ngayon ng example. Ito ngayon, y is equals to arc sin x squared. Hanapin natin yung y prime. So, ito yung derivative ng y. Ito na, ano naman yung derivative ng arc sin x squared. So, okay. So, pansin natin na yung u natin dito ay equal sa x squared. So, that is du is equals to 2x dx.
Okay, so du all over dx. Ito ngayon. So, ang gagawin na ngayon natin ay dito, y prime is equals to arc sine x squared. So, ang derivative ngayon nito ay ito ngayon. So, 1 all over square root of 1 minus u squared. So, ang u natin ay x to the fourth. So, x squared. Ito yung u natin. So, times 2 pa. Times 2. Kasi may 2 eh. Times 2x. 2x. So, yung y prime natin ngayon ay ito ngayon. 2x all over square root of 1 minus x to the fourth. X to the fourth. Okay. So, ito ngayon yung derivative natin. So, for our next example, x cube arctan x. Hanapin natin yung y prime. So, ito, papansinin natin, product na naman to. Product ng x cube tsaka arctan x. Kaya, i-apply ulit natin yung ganitong setup. Set natin ang u as, ito ngayon, yung u natin, x cube. Tapos, yung v naman, arctan x. So, that is, okay, so dito ngayon, u is equals to x cube. And then, u prime, that is 3x squared. Ang v naman natin ay arctan x. So, ang v prime natin ay, so dito, yung u natin ay equal sa x. Du is equals to dx. And then, du all over dx is equals to 1. So, yung ang derivative ng arctan x, ito ngayon yan. 1 all over 1 plus, ano yung value ng u natin? That is x. So, x squared. So, ngayon, i-set up na natin to sa ganitong format. Okay, dito, substituting yung mga ganitong, sa ganitong format. So, that is 3x squared arctan x plus x cubed 1 plus x squared. So, ngayon, pwede natin i-factor out yung x squared dito. So, ito, x squared. And then, ito ngayon yung nasa loob. So, ito ngayon yung sagot natin. Ito naman, for our third example, y is equals to quantity x plus 1 squared arc sec square root of x. So, again, ito ay multiplication. So, product rule. Gagamitan ulit natin to ng gantong setup para makuha natin yung y prime. So, iset natin to as u and then ito naman as v. Okay, dito ngayon set natin tong x plus 1 squared as u and then yung u prime ngayon ito ay 2 quantity x plus 1 and then 1 na lang to. Tapos, derivative ngayon ito ay 1. So, 1 ngayon dyan. And then, ang v naman ay arc secant square root of x. So, yung, ano naman ito? V prime naman ito ay, so, yung u natin lumalabas ayun ay x raised to 1 half. So, ano to eh? Square root of x to eh. So, yung du natin ay 1 half x raised to negative 1 half dx. O kaya, pag dinivide natin both sides by dx, that is d all over dx, ito naman ay 1 all over 2x raised to 1 half. Ito, pupunta sa ilalim. So, yung derivative ng arc secant u is equals to 1 all over, ito ngayon. So, 1 all over, yung, i-extend ko lang itong ano rito, yung line na to. So, yung u natin, ito, u, ay x raised to 1 half. So, x raised to 1 half, square root of u squared. So, pag in-square natin to, x na lang to. X minus 1. And then, du all over dx, that is 1 all over 2x raised to 1 half. So, okay, pag sinimplify ngayon natin to, x raised to 1 half times x raised to 1 half, magiging x na lang yan. So, 2x. So, 1 all over 2x square root of x minus 1. So, ito ngayon yung ating v prime. So, i-set up na natin to sa ganitong format. Dito, pag i-input na natin yan, that is u prime is equals to 2 quantity x plus 1 and then ang v natin ay arc sec square root of x plus u, that is x plus 1 squared. Ito ngayon yun. And then v prime natin ay ito naman. So, all over 2x square root of x minus 1. So, dito pwede natin i-factor out tong x plus 1 sa labas. And then, ito na ngayon yung nasa loob. So, ito yung sagot natin ngayon dyan. For our last problem, ito ngayon yung i-differentiate natin. Arctangent 3 all over x. Hanapin natin yung y prime ngayon ito. So, pag ganito yung problem, division. So, ganito naman yung setup niyan. Pero sa ganito, kailangan yung u natin, ayun ay
x lang. Hindi sila pwede magkabaliktad. So, dito, automatic, yung na kaagad natin dito ay yung x. And then, yung v natin ay itong arctangent 3 all over x. So, that is, okay, dito yung u natin, x lang yan. And then, yung u prime ngayon yan ay 1. So, yung v natin, ito yung arctan 3 all over x. So, ano ngayon yung derivative ng arctan 3 all over x? So, yung u natin dito ay 3 all over x o kaya 3x raised to negative 1. And then, differentiate natin. So, that is negative 3x raised to negative 2 dx. Yung du all over dx natin ay negative 3 all over x squared. So, ngayon, yung arctan u natin equal to sa 1 all over 1 plus u squared du all over dx, which is 1 all over 1 plus, ano yung u natin? Ito, 3 all over x. And then, square natin to, that is 9 all over x squared. 9 all over x squared times du all over dx. So, okay. Itong negative 3 times 1, that is negative 3. And then, ito, multiply din natin dito. So, x squared plus, ito, cancel na ngayon to. Cancel na ngayon. Kaya, 9 na lang. So, ito na ngayon yung v prime natin. I-substitute na natin to sa ganitong format. So, dito ngayon, ang u natin ay x and ang v prime natin ay ito. So, pag multiply natin yung dalawang yan, ito ngayon yan. Minus u prime, which is 1 times v. So, 1 times arctan 3 all over x. Ito naman. All over u squared. X squared. Ito. So, dito ngayon, divide natin both sides by x squared. So, ito, makakancel ngayon yung x dito. Makakancel ngayon yung x ng 3, tsaka yung isang x dito. So, that is negative 3, tapos x na lang, x squared plus 9. And then, ito, divide din natin ng x squared. So, negative 1 all over x squared, arctan 3 all over x. So, ito ngayon yung sagot natin.